EDSA, kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. We get 29 minutes after 8 o'clock, and we are broadcasting live across the city by the Bay. This is Metro's number one, 90.7 Love Radio. Yeehaw! Muna yan. Ay, siyempre mga kabisyo, kasama niyo pa rin ang tropang EDSA. Ito na po ang huling hirit, huling banat natin sa ating programa. 4 na oras po ang ating paglalakbay. Maraming salamat dahil ipinako mo ang iyong radyo dito sa 90.7 Love Radio. And hopefully, well, with all the songs that we're playing here, you did have fun, you did enjoy the ride, diba? Ika nga. Siyempre, kasama pa rin tropang EDSA, pinangungunahan po yan ang mastermind sa lahat. Henyo! Tender, pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po the prodigy ni Tanghenyo, Diego Bandido! Pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, kasama ang cute na pinakamakulit na si Duday, say hello sa mga uncle mo. Go, Duday. Hello po sa inyong lahat. Good evening po. Binabati ko po pala. Uncle Diego, batiin ko lang po pala to si Uncle Alvin Tilano na pinapabati niya yung mga nakikinig at mga bata na mahilig maglaro ng cellphone. Hindi po dapat ganun. Binabati ko rin po si Uncle Kenneth Murado na laging nakikinig po sa Love Radio. At ganun din po, binabati ko rin po si Uncle Alan Soria. Salamat po sa pakikinig, Uncle Alan. Yung binabanggit mo na Paris ni Diwata, gusto ko rin pong makatikim sana yan. Pero gusto ko yung Paris na may donut. Pambihira ka naman, Duday. Paris na may donut, ano yun? O eto na, pag-usapan na lang natin to. Isang high school graduate ang idininay na matanggap ang kanyang diploma on stage. Hindi binigay ng kanyang principal. Oh no! Matapos sumayaw daw ito na papunta sa stage. Sa ibang bansa ito nangyari, mga kabisyo. Inisnatch down nitong principal na to ang moment na to sa isang high school graduate nang nag-refuse siya na ibigay ang diploma matapos yung bata medyo sumayaw lang ng konti papunta sa stage kasi to celebrate na sa wakas gagraduate na siya. Pambihira naman kasi itong principal ang sabi niya, winarningan niya ng mga estudyante na merong protocol sa mga special occasion na halimbawa yung kanilang pamilya hindi pwedeng mag-cheer o pumalakpak habang naglalakad sila sa stage. Oh no! Anong klaseng panuntunan to? Tang, logican na natin to! Ay, sige! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, isang aral lang po ang nakikita ko dito na hindi po natin pwedeng kontrolin ang maaring maramdaman ng isang tao. Wala po sa posisyon natin bilang mga tao na kontrolin kung ano ang dapat maramdaman ng isang tao. Dapat ba siyang masaya o dapat malungkot? It will not work.
in any way possible. Sa totoo lang. Halimbawa, yung patay na patay ka sa nililigawan mo. Pero hindi kanya matutunang mahalin, Brad. Kahit nakikita niyang mabait kang tao, nakikita niyang pogi ka naman, pero, di ba, wala talaga eh. Alam niyo mga kabisyo, we need to allow people to express what they feel para doon natin makita na makilala natin sila kung ano ba talaga sila at para makorek din po natin yung mga pagkakamali nila. Di ba? Giving the people a freedom can enhance their creativity and innovation. Kasi through emotion, once na-express mo yung emotion mo, yung creativity mo na ilalabas. Di ba? O, ganun lang yan mga halimbawa, ma-angkol, ikaw angkol. Pag nangangalabit ka kay misis mo, hindi ka pinagbigyan. So ano mangyayari? Sa iba mo gagawin yung creativity mo. Kung nagkakasala ka, hindi mo na kasi na-express yung naramdaman mo. Ay, nako, maluoy ka. Asya mga kabisyo, ang bilis ng oras. I gotta say goodbye. Thank you very much for locking in. Coming up next, susunod na. It's gonna be Pagkagat ng Dilim, alam na this. Tutoy na lab. Thank you very much for locking in. Maraming salamat sa pangalan po ni Tanghenyo and Duday. This is yours truly. Ako po si Diego Bandido. Always saying, whatever you do it all for the glory of God. Adios and see you around. Sasakyan si